Okay lang po ba lagyan ng kanin yung SDN42 ninyo? Ito, SDN42, the best dog food in the multiverse. Okay lang ba lagyan niya ng kanin? Sabi ni Sir PJ. So guys, itong SDN natin, may konting rice na ito para po magdikit-dikit yung kibbles niya. Ayoko talaga na lagyan siya ng kanin kasi ayoko ng mga fillers pero it turned out na necessary siya kailangan kailangan dahil kung hindi buhaghag 'yung magiging formula natin ng SDN so this was 8 years ago nung finormulate namin ito and it turns out na it's the best thing that we ever did to our dogs dahil naging mas maganda sila mas healthy at Uh, ko mas tumalino talaga yung mga dogs namin. Overall talaga, ang ganda ng performance na, ng mga dogs namin. Because of SDN. No, wala na kami na produce ng mga puppies, na mga bisaklat, mga paa, mahina yung mga buto. They're very healthy, very strong. As evidenced by my own dogs dito. Lagi ko binibideo yung mga dogs ko, yung puppies ko, si Lagerta, at si Bjorn sa mga ibang videos ko. Talaga, ang ganda ng katawan at... Uh, walang halong pambobola yon Ngayon, iba nilalagyan nila ng kanin yung mga dog food nila. Una-una, kapag ang dog food ninyo, no, yung mga binibili sa labas ng mga mumurahing mga dog food, may mga popular dog foods na 100 pesos lang per kilo, yung mga ganyan. Pero ayun, isang katutak na, isang katerba na ng mga cereals and grains yan. Punong-puno sila ng mga kanin. Tapos, ang malalapa dyan, naglalagay sila rice bran o darak o ano, Empty calories yan, empty ingredients yan, mga pillars yan, pamparami lang yan para po mura lang ang gastos nila doon sa mga dog food na binibenta nila. Ang laki ng tubo. Kahit 100 pesos per kilo lang yon, mas malaki pa rin ang tubo nila kesa sa tubo namin with SDN42 kasi mura lang talaga yung nilalagay ng ingredients nga kagaya nga ng rice bran o darak, corn, mais, Minsan, mga crack corn, mura-mura lang yan. Ang baba ng presyo niyan sa merkado. Pag ihalo mo yun sa dog food, bababa talaga yung total cost mo. wala uh, lalagay sila ng mga wheat. Maglalagay ng mga iba pang mga pillars, kagaya ng mga beet pulp. Alam mo yung beet pulp, yung mga, uh, mga durog na ng mga, mga pulp ng mga beet, alam mo yung mga beet roots. So, itong mga ingredients na yan, and so many other ingredients, mga mga Australian grains, Uh, yun, mga iba-ibang mga ano pa uh, dami niyan, dami mga iba-ibang mga ingredients pa mga tapioca uh, tapioca is parang ano yan? ang tawag dyan? Uh, kamote <laughs> or ilalagay nila ng mga gabi o kung ano pa man mga starches mga uh, tas lalagyan mo pa ng kanin uh, diba? to put a long story short pinalabnaw mo lang yung dog food ang kailangan po kasi talaga ng dogs dun sa dog food formulas is yung meat portion niya. Yung animal portion. Yun ang kailangan nila. Yung mga ibang dinadagdag sa dog food ay pamparami na lang yan. O yung sa amin, kung nyo, yung SDN 42. Ang uh, 80% nito ay animal portion. The rest is mga ano na lang uh, Uh, meron po itong konting rice nga, mga 15%. Meron itong mineral mix, kagaya ng mga uh, calcium. Meron itong vitamins. Kompleto naman ito sa lahat. Amino acids, essential amino acids, probiotics, prebiotics, etc. Pero po, ang uh, kailangan talaga ng mga dogs is yung meats. Hindi po nila kailangan ng kanin. Kung maglalagay po kayo ng kanin, lamang lob, lamang chan lang yan. So, kukuha siya ng konting energy jet Pero empty calories niyan Mag-spike ng mataas yung blood sugar nila It's not good kapag ka laging, ano? Mataas ang blood sugar Kasi nagbobomba ng nagbobomba Yung pancreas ng insulin And nagiging prone sa diabetes Yung aso diabetes mellitus type 2 Nagiging prone sa cancers Yung aso, nagiging prone sa obesity Yung aso and yung mga Fatty liver, yun, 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 fatty kidneys At uh, kung ano-ano pang mga Ibang mga complications So, as much as possible, give them the appropriate diet na appropriate para sa mga carnivores like dogs. They are descendants of wolves. Oo, same lang yung species na yan, Wolves at saka dogs, they're the same. Kaya feed them like wolves are fed and they will thrive. Mas magiging maganda sila, mahaba yung buhay nila, mas healthy sila, hindi kayo pabet ng pabet dahil walang sakit yung aso niyo and mas matalino po yung mga dogs niyo. And SDN42 once a day lang po ang pagkain niya. Kapag malabno kasi yung pakain sa aso niyo, kailangan pakainin niya ng pakainin. Mamayat mayat maya yung papakainin yan kasi konti lang inaakuan niya totoong nutrition from the dog food. Pero kung gusto niyo makamura sa dog food ninyo, kaya niyo gusto maglagay ng kanin, eto na lang bilhin yung SDN28. Ayan, dinagdagan natin ng konting pillars yan para magmura siya per kilo at uh, kasi may mga gusto ng uh, mababang per kilogram. Meron din tayong SDN21, ayan, mas maraming rice yon para po magmura siya per kilo kasi yung iba gusto nila mura per kilo. Kaya imbis na maglagay uh, po kayo ng kanin, na pwede naman, no? hindi naman masama kung lalagay yung kanin minsan-minsan yung SDN42. Pwede naman po pero mas maganda na hindi.